Hi! Good afternoon! Hello mga moms! So, I'm preparing my lunch na. Happy Fiesta nga pala sa Barangay Solana dyan sa Hasaan. Sayang. Ay! Ano ba yan? Sayang wala kami. Wala ako doon to celebrate with them. Because I have some business needed to do here in Manila. Wow. Kamusta kayong lahat? Jelay Quezada. Bakit pala ako doon? Kasi nandito po ako sa Manila. Sure ba, nagwapa? Ano ba yan? Kamusta kayong lahat? How's your day? For sure, masaya yung sayawan dun mamaya, no? Yun nga naman yung miss ko dun. Disco, sayawan. Aura ka sana today kasi more king. More RH at takbo. I'm Stanupan. Hindi naman po ako pala RH. Gin ako, Gin. Shoutout nga pala dun sa aking kaibigan na mga nagba-birthday ngayon. Kay Amor and kay Junjun. Kay Brati. Happy birthday sa inyo. Hope you enjoy your day. And to my cousin, Christine Galdones, architect, happy birthday. Thank you, Ate Venus Alcorcon. I'm Stanupan. Nakapamalengke na ba lahat? Advance Merry Christmas. Merry Christmas din po. Mga moms, pwede ba akong mag-caroling sa inyo? Christian at Kenza, hi. Happy birthday din sa'yo. Oh, thank you. Thank you sa 50 stars. Nakakamiss yung mga stars na yung makita. Tagal ko na sila hindi napapansin.
January na po, Imelda Perito, Maria Elena Gonzalez. Sa January na ako makabalik. Mga mama, short kayo aalis ha, sandali lang. Diyan lang kayo, no? Nakapagluto na rin ba kayo ng inyong lunch? Maniwala ko kay Moshe kung maganda siya. Handa rin niya lahat yung luto sa nagawa. Eh, hindi ko kaya yon. Kamusta ka na may Tommy? Salome, Cebuano, LB Jandy. Ngayon ka na lang ulit nakanood sa akin, may Tommy. May Tommy, ano ba masko ko? Mamasko ko sa'yo, may Tommy. Lynn Nunez. Ha, may Tommy. Nawala na naman siya. Maniwala kayo sa hindi. Thank you, Mama Maria Elena. Pwede mo pa rin naman ako panoorin dito. At least nandito pa rin ako. Nawala na naman si May Tommy. Marami silang handa for sure. Buti may 60 pa na nanonood sa akin ngayon. For sure busy na sila doon ngayon. Sa January na po ako makabalik doon. Ay, mas masaya ko lang chat ko. Ano po? Kulang chat ko. Ah, mas masaya. You're welcome, Ate Lynn. Lipat ko lang na ibang angulo itong ano natin.
Nakapagluto na rin ba kayo ng lunch? Ang dami nga nilang putahe dun. Ang daming handa. May pato, may lechon. Tsaka may ibang klase ng ulam. Honestly, gusto ko talagang bumiyahe. Kasi balik na lang ako dito sa Manila. Kaya lang, sayang ipamasahe. Mas masita na pagkasama pamilya sa Pasko. Hi, Ate LB address. Konnichiwa. Wala ka din sa miss ko daw nila din. Kaya nga rin, to rin. Kahit naman ako na miss ko rin sila talaga. Ate LB, baka may kailangan ng ano, kahit Chanel. Wala, andito ako. Sa Manila. Akala mo kasi nululoko kita eh. Marlene's Manigsaka. Oo, dami. Alam mo kung bakit? Kasi maraming dadalaw doon. Maraming pupunta. Makikikain sa kanila. Hi, sister. Hi, Marjon. Happy fiesta sa inyo dyan. Na-miss ko kayo bigla. Halika, sister. Wala ka pasok? Halika. Bumili ako ng pusit, lulutuin ko. Punta ka na ron, Junel. Maraming handa si, maraming handa si Marjon. Naku, happy christening nga pala dun sa mga inaanak ko dyan sa hasaan. Okay. Nasa ka, Luella? Nasa field ka sa office? Marlene's Manigsaka. Dito ako sa Manila. Nakabihis na nga ako. Na-miss ko kayo. Hoy, Marian! Adobong pusit. Yun nga lang, yung sa akin, 3 piraso lang hinati-hati ko lang para marami. Ingat ka, sister.
Ano, Marian, saan tayo? Bakit ang dumi? Galing sa kanal. Hayop ka. Pusit kanal kasi yan. Hayop ka. May ticket ka na ba? Marian? Hi, Julie Patrimonio. Catherine Villacarta, good morning. Good afternoon na ah. Naniling dun? Good morning to everyone. Julie Patrimonio, hello. Heart, heart, heart. Uy, sino pa nandyan? Comment naman kayo. Ilan na nga lang kayo. Benji Kanay, hi. Happy viewing. Imelda Endraca, Analisa Bailar, Ate Almocati, Marlen. Comment po kayo para mababasa ko yun. Ate Dinah, hi CJ, engineer. Tuloy ba yung inyong party? Tamang tenga ako today video. Pusit. Hi Ellen Caderis ng Kuwait. Shoutout sa mga taga Hong Kong. How are you guys? Sweet Sandra. Pusit, ano, CJ. Kakaalisan ni Ella, kanina nanonood. Wala na ibang SC. Anong wala na po? Baka na sa kanila, bahay nila. Cheryl Bayal. Shoutout ang family Bayal, dyan sa Medina, Misamis Oriental. Hello. Shoutout sa inyong lahat. How are you doing to find out? Nag-lunch na ba kayong lahat, oy? Ikaw, engineer, nag-lunch ka na ba? Saka ngayon, CJ.
Yan. Mag-lunch pa with may alaga. Oh. Yung mga pogi mong alaga, in fairness Sana pala siya na lang pinakilala mo sa akin nung napunta ako dyan sa Hong Kong. Para maging residence na ako ng Hong Kong. Yeah, I saw the picture of your alaga during his graduation. Happy Fiesta Solana. O, di ba? Pag nandito talaga sa Manila. Glenda Kanaka. Ay, Ginasi. Ginasi pala to. Hello, universe! Elisa Andrade. Good afternoon, then. Yan. Thank you for watching. Balik ako ulit mamaya, ha? May message ako. Ipa-follow up ko lang yung trabaho ko bukas. Sana tuloy. Thank you so much for watching, mga moms. I love you. And happy Fiesta muli sa Barangay Solana, kina Brenda, Jigjag. Sino ba mga taga doon? Yeah, mga taga Barangay Solana. Yan sila. See ya!